What's up sa itong mga homies worldwide na good morning. Plano tao medyo chill vlog lang karon homes no. And pakaibaw gamiton siguro nato ng gitara karon. Ato lang tanawon. Nadi nang utana ako last vlog na ko ba. Sa guha good. Ano yung topic. Ngano ko nung duha ka buok ang ang electric fan. Actually ito na for the use kato ika night time. Kung kuha na ka ba? Matulog na ka. Puto na tagkape. Ambot bitaw, dili ko may matangkol yung kape. Kaya kung naandan mga kape. So, ang kape, penon lang. Mga pinsat moms. So, homies, nalabay na rin sa Bagong nag-open na branch sa Uma. No? Kung familiar mo sa Cebu Mercado, nasa sila branch dito sa Uma. Kani, kung nakita ninyo, mauna niya ako ang video last sa akong vlog na akong i-feature ang Uma sa Cebu Mercado. So, nasa sila branch dari Bago sa Sambag Uno, dari dapit sa Luyos sa engineering building sa Southwestern. Ako ipakita ang name sa building basta likod sa engineering building sa Southwestern. So mo niya yes, mauna ang building kung asa na mo ta second branch sa Uma. Available sa din sila for orders online through Foodpanda and Grab. So mo niya Foodpanda discount na ako. Oh, di ba wala? Oh, okay, wala may mahatag pa ang Foodpanda. Oh, Foodpanda baka naman kagani mo coupon para maka-discount ang mga mupalit sa Uma. Alright? Makabantay mo, muna akong ganahan nga design sa restaurant ko na. Kung na ako'y coffee shop or restaurant puhon, muna ako'y design ka na ganing murag industrial lang kayo nga pagka-finish ganit ka nang wala mataro, pambot sa nga kuhan basta daghan kay metal nga makita sa sud. Kaya nga mga style nga makita mo sa na shawarma sa Cebu nga sikat. Ingani man din kahang style sa ako lang butang diri kato akong gingon nga shawarma kana shawarma house nga ingani ang design. So ingani ang design ang kuhan sa ang finish ang lighting choice kayo ingani ang mga uso ron sa mga restaurant. So muna yung mga order kuhan kana shrimp niya nag-order sa milk scallop niya wala pa maluto. So money day lang ang menu so far. Money lang menu so cause we are loving. Tanawa homes. Tanawa sa kalamig at pagluto silang scallops. Oh? Nga kaya. Nahay garlic. Kung saan na rin, di ko kakuha. Ano sa'yo na nila? Sa babaw? Butter. Butter? Ang sa babaw butter? Hindi, ang kanang babaw? Spring onions. Ano ba? Garlic. Ahos ba? Ano garlic? Kung gusto lang shrimp pod, baka pili mo sauce na. Mga ito homes no, kung doon mo dali sa Pag-uno or layo man mo, order lang mo sa Foodpanda or Grab. Kung i-search ito ang Uma or Urgello
i-search diha sa map. So, almost Subo Mercado at to Subo Mercado. Visit sa ilahang branch dito sa Subo Mercado. Grabe papas. Yahoo! Time, I've been passing time, watching trains go by. All of my life, lying on the stars fly, wishing there would be someone's waiting home for me. Something's telling me it might be you, and it's telling me it might be you. All of my life, looking back as lovers go walking past. All of my life, wondering how they met and what makes them last. If I found a place, would I recognize the face? Something's telling me it might be you, and it's telling me it must be you. So many quiet walks to take, so many dreams to make, and there's so much love to make. I think we're gonna need some time, and it's telling me it might be you, and it's telling me it might be you. All of my life, I've been saving love songs and lullabies, and there's so much more what I ever heard before. Something's telling me it might be you, and it's telling me it might be you. All of my life. Yo, homies, nito karnasad ang Weyo, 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 weyo. so higbaw na gid mo nga diri na tako to, but before daw shout out diay ni Mami Angeline og ni Dong Brian diha nga nagtanaw sa ato ang vlog, no? I can't lie, mesmerized by the sights, I'm so happy. I can't lie, mesmerized by the sights, I'm so happy. I can't lie, mesmerized by the sights, I'm so happy. I can't lie, mesmerized. Oh, homies, ayaw kalimot magbutang og hashtag homies worldwide sa inyong comment below. So, dil na takotob. See you next week, guys. Please like, comment, and subscribe, and please support Bisaya Filipino vlogger. It's your homie again, Eiyan. Peace out.